Hello. May panibago tayong tanggap ngayon na welding inverter, Diden yung brand. 200 amperes. Yan ah. So ang problema nito, ayaw daw mag-power. So subukan muna natin So ito yung So tester natin to. $210. Yan. Yan, subukan natin i-power on. Wala talaga. Kung ano yan. Tapos dito ulit. $209 meron. So kahit na on wala talaga, dead set talaga yung unit. So bubuksan ko muna to. So ito yung loob ng okay naman. Siguro binuksan ng may-ari siguro to kasi baka tinignan sila o ba't ayaw na umandar. So okay naman yung mga tinanggal ko na yung shield dito. Okay naman yung board. Wala pa namang mga hinaw. So to-troubleshoot muna natin to kakalasin ko muna yung buong board para ma-troubleshoot natin. Ito na yung board. So, troubleshoot ko muna to. Samahan niyo ako. So, ito na yung natin. Board ng Diden inverter na 200 amperes. So troubleshoot natin to. Tsaka ito yung tester ko pala. Dalawang tester. Tsaka yung laptop na ginagamit natin. So teka lang. Bubuksan ko muna yung yung diagram ng board view ng Diden inverter. Doon sa mga customer na na nag-aalangan na magpagawa ng mga welding inverter nila kasi tiningnan na yung ibang technician tapos hindi magawa kasi hindi alam yung mga value ng parts. Sa akin po wala, pagka merong board diagram na board view sa akin, wala ho tayong problema, magagawan ho natin ng paraan. Katulad nito,
dahil din 200 amperes. May ano po tayo, may board view po tayo. Yan. Kompleto po lahat ng parts niyan. So, yan. Kompleto tayo niyan. So, magagawa po natin yan. Kahit na wala to, magagawa rin natin. Pero mas maganda meron. Para meron tayong reference. So, troubleshoot muna natin yung board. Binuksan na natin yun para may mabilis yung ano natin, gawa natin. Pa may reference na kaagad tayo kung saan banda o anong parts ang nasira o nasunog. So, magsisimula tayong mag-tester dun sa likod muna. Kasi nandun yung mga paa. So, ito yan. Ang gagawin natin, maghahanap muna tayo ng short. Baka may short dito. Hindi ko pa alam, hindi ko pa na ano to. Ngayon ko pa lang ano. So, on ko muna yung tester. On ko muna yung tester natin. Doon tayo sa yan. Sa continuity lang muna tayo. Maghanap muna tayo ng short. Kung may short ba. So, hanap tayo. Unahin natin yung saan ba yung diode. Ito yung bridge type diode na malaki. So, wala naman. Capacitor. Yun. May shorted. Shorted. So, ano lang. Isa lang ibig sabihin nito. Either yung may pumutok na IGBT o may shorted na IGBT. Yun lang. So, madali lang referento kasi ano na, nalaman na natin yung ano, yung problema. Shorted lang pala yung ano, yung mga IGBT nito. Siguro sa apat na to, kasi apat to, isa, dalawa, tatlo, apat. So, apat na IGBT yan. So, titesterin muna natin dito bawat isa. Alam mo, shorted to kasi ano lang to. Isa lang to eh. Shorted. Yung shorted. Yung shorted. So, shorted nung lahat nung paanong ano, nung IGBT. Pero, hindi ibig sabihin, shorted na yun lahat. May isa lang doon, no? Di kaya dalawa. So, sa mga nagbabalak na ano, ganito yung problema ng welding, shorted, no, dead set. Sa akin, shorted ano. Pagka nagpalit kayo ng IGBT, hindi porke shorted yung IGBT, palitan nyo na kagad. Kasi may mga resistor yan na maliliit. At saka, tingnan nyo yung dahilan ba't pumutok to. Kalimitan, pumuputok yung IGBT natin o di kaya nasisira kasi yung PWM controller natin ito, yung PWM na yan nagbibigay ng maling signal papuntang IGBT kaya pumuputok. Yung iba naman dun sa ano, dun sa hindi gumagamit ng oscilloscope, hindi nyo makikita kasi sa tester naman, hindi nyo makikita yung ano eh, yung signal papunta rito. So, tandaan nyo, pagka nagbago ng frequency o nagbago ng wave, square wave to, nagbago ng signal to, sigurado sabog yung IGBT natin. Wala akong ibang explanation dun, kundi yun lang. So, papakita mo mamaya yung signal ng PWM controller para malaman nyo din.
So, parang nakita ko na yung ano, yung sira. Makita ko sa zooming ko. Yan o. Yan. Yung itim na yan, sigurado, sabog to. Sabog tong IGBT na to. Yan o, sigurado, sabog. Yan o. Biyak yun o. Biyak yung IGBT. So pag biyak yan, sigurado dito may sira. So yan o. Biyak. Sabog yung isang IGBT. So kailangan natin tanggalin muna, tapos tester natin kung mawala ba yung short. Yan o. Hiwalay na. So ngayon, tester natin yung board kung okay na ba, tanggal ba natin yung shorted. So tester ulit tayo. Wala na. So yun yung isang problema. So wala na tayong short. So pagka sira yun, huwag kayong magpalit kaagad ng huwag nyo kaagad palitan to. Kasi sigurado ako pagkabit nyo, pagsaksak nyo ulit, sasabog din yan. Sigurado wala akong biro. So anong gawin natin? Kailangan natin kalkalin to. Yung kulay puti na yan, kailangan natin kalkalin yan. So test na natin ulit.
So, i-testa na natin yung natitirang ano, tatlo. Kung good ba o ano. Set nyo yung tester nyo na pinakamataas sa akin ano lang. Times 100k sa Sanwa. Sira. Sira na yan. Tayo dito. Sira natin. Sira. Sira na din. Sira lahat. Sa digital naman tayo. Shorted yung isang pa. Shorted din. So, sira lahat. So, palitan natin ng bago. Ito yung bago natin. Yan. Tabi muna natin itong bago. So, ngayon, kabit na natin itong ano, oscilloscope. Try na natin ano, tester yung signal niya. Kung square wave ba o may nagbabago ba sa square wave. Kailangan ma-check natin yung PWM na to. Tapos naka-on na yung ano natin, oscilloscope. So, yung ano pala, yung test point pala kung saan natin ilalagay ito, doon sa output ng ano, PWM. So, yung output ng PWM is nasa 11 at saka pin 14. So, pin 11 at saka pin 14. So, gumawa pala ako ng ano, test point para makabitan ng test probe natin ng ano, oscilloscope.
yan na yun. Tapos para malaman natin yung signal. Yan. Kita nyo yung signal. Pangit. Namamatay. Kaya yan yung dahilan na sumasabog yung IGBT natin. So pangit yung signal. Kaya nasisira yung IGBT. So ngayon, pinalitan ko na yung PWM natin. Tingnan natin yung yung signal kung medyo okay na ba. So ito yun yung scope natin. Yan. So on ko na. Dapat lang yan. Yan yung yan yung square wave. So kailangan natin yan. Dapat ganyan yung signal. Yung nating steady. So dapat ganyan yung signal ng nung isang pin ng PWM. Pero pagka kinonek mo yung isang ground doon sa pin number 14, ito yung magiging full wave signal niya. Yan. Ganyan dapat. Para buo. Para magiging semi sine wave siya. Square wave lang nga lang. Kung binalik ko sa ground, ito yung signal. Yan. Yung sa kabila naman, dapat baliktad yan. Yan. So, yan yung okay. Okay na yan. So, sira yung natin. PWM natin. So, palitan na natin yung mga resistor ng IGBT para maayos na to. Hindi pala naka-record. Sorry. Balik tayo. So yan yung signal na natin. Tapos yung mga niya, mga reference niya, ito yung peak to peak natin, 22 volts, RMS natin 12 volts, tsaka yung frequency ng welding natin naglalaro sa 47 kHz. So yan na yun. Tapos yung duty cycle pala, kalimutan ko. Yung duty cycle 42% lang, 42.9. So yan na yun. Magpalit na tayo. So sira yung natin, PWM. So doon na tayo sa palitan na natin lahat ng ito, palitan na natin yung mga pyesa nito para maging okay na yung natin. Tetesterin din natin yung signal dito sa IGBT, sa gate. Hello. Ito po yung saan ba? Hirap. Ito po yung side na dito pumutok yung isang IGBT. So hindi ko pa natetest yung iba, pero ito muna. Kung mapapansin nyo, ito yung dalawa na yan. Yan. Isang IGBT na to. Ito at saka ito. Ang nagko-control niyan, ito. Itong buong to. Kung mapapansin nyo,
Susunod ko ulit ng ano. Yan. Mapapansin mo, sabog yung mga resistor. Ito, sabog. Yan, sabog din. Makikita nyo naman. So, kailangan yung palitan yan. At saka i-tester nyo rin yung dalawang diode. Tsaka 6 na resistor. Kung wala bang putol dyan. Kung wala bang sabog dyan. So, lahat ng yan, nasa ohms lang naman yan. So, kailangan yung palitan yan. Tsaka wag kayong magkakabit ng panibagong IGBT na hindi nyo na-check yan. Hindi nyo napapalitan to. At lalo nang wag nyong lalagyan ng bagong IGBT kung hindi kayo sure sa PWM na to. Ang susum ko. Kung okay yung signal nito. Kasi pagka nagpalit kayo ng bago, tapos yung signal nito abnormal na, sigurado sabog din yung IGBT nyo. So, troubleshoot ko muna sandali para malaman natin anong problema. Yung value pala niyan, ito na lang para yan yung value niyan. Isang 330, 100 at saka 5R1. So yan yung value niyan. So testerin muna natin yung mga resistor. Yung isang side buo, ewan ko lang ito, sira pa rin yung sira yung diode. Sira yung resistor. Ito lang yung buo. Pero palitan na rin natin lahat para iwas back jab. So ngayon tetest naman natin yung signal ng pulse transformer natin. Ito yan. Yan. Ito. So doon tayo kumuha sa
Yan. So, ito yung galing ng papuntang MOSFET. Tetestin din natin. Diyan muna tayo magsimula. Yan, nakakabit na dyan. So, titingnan na natin dito. Yan. Yan yung signal natin. Agency ulit. Ganun din. So ngayon naman dito tayo sa sa IGBT na. Yan. Tapos on natin. Yan. So okay na. Sa kabilang side ulit. So, pwede na natin ikabit yung bago nating IGBT. Okay na yung mga signal natin. So, try na natin ikabit sa sa housing niya. So, try na nating panda rin. Nakasaksak na to, no? So, on ko na yung welding. Yan. Mandar na. Tawin natin yung voltahe, yung output. Yung 50 volts. So, okay na.
gabi na kasi, bukas ko na iti-testing to. Banda rin sa labas si Wendy. So hanggang dito muna. So testing natin sa malaking rod.